probably was a knockdown. The referee didn't give it a second. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan. Ismael Fajardo. Dito lang yan sa Sports Time. Reggie, the Filipino Phenom, Sugano! Ang dalawang pambato ng Pilipinas sa light flyweight division ay nakatakdang dumayo sa South Africa ngayong June 16 para sa pinaka-importanting laban sa kanilang boxing career. Ang kinikilala bilang pinakamalakas na boxing prospect ng Pilipinas na si Miel Fajardo ay lalaban sa top-rated South African fighter na si Lanlaw Tirha para sa WBO Intercontinental light flyweight title. At sa main event ay ang bakbakan sa pagitan ng dalawang undefeated fighters ng Pilipinas at ng South Africa. Ang undefeated at IBF number 1 contender na si Reggie the Filipino Phenom Suganob ay lalaban para sa IBF Junior Flyweight title kontra sa defending champion, si Venati the Special One Nonchinga. Gaano kalaki ang tsansa ng ating mga pambato na manalo sa championship fights doon mismo sa South Africa? Kakayanin ba ng South African fighter na si Lanlaw Tirha ang malakas na mga suntok ni Miel Fajardo? At ano nga ba ang dapat gawin ni Reggie Suganob upang maagaw ang IBF World title mula sa undefeated champion ng South Africa? Bakbakan sa pagitan ng Pilipinas at ng South Africa. Ito po ang pag-uusapan natin, mga idol. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel at click the bell for all notifications para updated kayo kapag may bago kaming videos. At please don't forget to follow our Facebook page, Sports Time Philippines. Ang mga Pinay boxers na sina Miel Fajardo at Reggie Suganob ay lalaban sa East London, South Africa ngayong June 16. Ang tubong Agusan del Sur na si Fajardo ay lalaban sa world-rated South African boxer na si Lanlaw Tirha para sa WBO Intercontinental Light Flyweight title. So kung titingnan natin ang kanilang mga record, pareho sila na may isang talo lamang. Pero mas mataas ang knockout percentage ni Fajardo dahil siya ay may 10 wins with 9 knockouts, samantalang si Tirha naman ay may 8 wins with 2 knockouts. Pareho rin sila na 23 years old pero mas matangkad ang ating kababayan. Pareho rin sila na mataas ang world rankings dahil si Fajardo ay ranked number 6 ng WBA at number 9 ng IBF, samantalang si Lanlaw Tirha ay IBF number 5, WBC number 6, WBO number 7 at WBA number 12 sa light flyweight division. Sa huling laban ni Fajardo ay nanalo siya sa Thailand by a first round knockout noong December 2022. Halos ilang segundo lamang ay lumipas sa pagsimula ng round 1 nang pabagsakin ni Fajardo ang kanyang kalaban na si Sarawut Jamtong. Unang sumikat si Fajardo noong March 2022 matapos niyang talunin ng undefeated at world-rated boxer na si Agustin Mauro Gauto ng Argentina. Kahit nagkaroon ng injury sa kamay si Fajardo, hindi pa rin ito naging sagabal upang talunin niyang Argentinian boxer via second round technical knockout. At ngayong June 16, balak ni Fajardo na makapagtala ng impresibong panalo doon mismo sa South Africa. Pero hindi ito madaling laban para kay Fajardo dahil magaling rin ang kanyang kalaban na si Lanlaw Tirha. Sa huling apat na laban ni Tirha ay puro Pinoy ang kanyang tinalo. Noong May 2021 ay tinalo ni Tirha si Jason Canoy via unanimous decision.
at noong October 2021 ay tinalo niya si Jaceber Abcede upang makuha ang WBO Global Light Flyweight title. At noong May 2022, isa namang matibay na Pinoy na si Esnet Domingo ang dumayo sa South Africa upang labanan si Lanlat Yira. Ibinuhos ni Domingo ang kanyang mga solid na combinations pero nahirapan siya dahil maganda ang galaw at counter punches ng South African fighter. Sinubukan rin ni Domingo na atakihin ang katawan ng African pero mabilis itong tumakbo upang makaiwas sa power punches ng Pinoy. At pagkatapos ng 10 rounds, panalo rin si Lanlat Yira by unanimous decision. Si Orly Silvestre naman ang lumaban kay Lanlat Yira noong October 2022 para sa IBF Intercontinental Light Flyweight title. Pero nabigo pa rin si Silvestre at natalo by decision. So isang malaking motivation para kay Miel Pajardo na talunin si Lanlat Yira upang may paghiganti niya ang apat na Pinoy na natalo ni Yira doon sa South Africa. Mas malakas si Fajardo kumpara sa ibang Pinoy na nakalaban ni Yira at naniniwala tayo na kaya ni Fajardo na patumbahin ang South African fighter. Kailangang i-pressure ni Fajardo si Yira upang may pasok niyang kanyang pamatay na kaliwa. Sa main event naman ay lalaban ng pambato ng Bohol na si Reggie Suganov kontra sa IBF Light Flyweight Champion na si Sabinati Nochinga. Magandang laban po ito dahil parehong undefeated ang dalawang boksingero. May record si Suganov na 13 wins with 4 knockouts samantalang si Nochinga naman ay may 11 wins with 9 knockouts. Ito ang unang pagdepensa ni Sabinati sa kanyang IBF Light Flyweight title. At sinabi ni Nochinga na tatalunin niya si Suganov dahil ayaw niyang biguin ang kanyang mga kababayan sa South Africa na manonood ngayong June 16. Dagdag pa ni Nochinga, isang malaking pagkakamali ang pagdayo ni Suganov sa South Africa dahil hindi niya talaga bibitawan ang kanyang titulo. Nakuha ni Nochinga ang IBF Light Flyweight title noong September 2022 doon sa Mexico. Matapos niyang talunin si Hector Flores via split decision. Magaling na boxer si Nochinga dahil marunong siya mag-adjust sa kanyang fighting style. Pwede siya maging aggressive fighter at pwede rin siya maging counter puncher. Isang Pinoy ang tinalo ni Nochinga at ito ay ang Cebuano boxer na si Christian Araneta. Naglaban si Nochinga at Araneta noong April 2021 para sa IBF Eliminator Fight. Bagamat napabagsak ni Araneta si Nochinga sa round 12, nabigo pa rin ng ating kababayan dahil natalo siya via split decision. Marami ang nagsasabi na dinaya si Christian Araneta dahil siya daw ang dapat manalo sa laban. Pero mahirap rin talaga na manalo ng decision sa South Africa lalo na kung very close talaga ang laban. Kaya pinaghandaan talaga ngayon ng kampo ni Reggie Suganov kung paano nila matalo ang South African champion. Bagamat hindi mataas ang knockout percentage ni Suganov, isa siyang magaling na tactical fighter at kaya niyang pahirapan si Nochinga. Si Suganov ang IBF number 1 contender sa light flyweight division. Naging mandatory challenger si Suganov matapos niyang talunin si Mark Viseles via technical decision noong February 25. Yung magandang footwork at lateral movement ang susi ni Suganov sa kanyang panalo kontra kay Viseles. Sa round 4 ay napatumba ni Suganov si Viseles gamit ang isang mabilis na right straight. Sa nakaraang taon ay tinalo rin ni Suganov ang undefeated Indonesian boxer na si Andika the Golden Boy by unanimous decision. Ang laban ni Suganov kontra kay Nochinga ngayong June 16 ay ang unang world title fight para sa Boholano boxer. Ito rin ang kanyang unang laban sa labas ng ating bansa, kaya kailangan maganda ang preparasyon ni Suganov.
kailangan rin niyang bumiyahe nang mas maaga upang maka-adjust siya sa weather condition doon sa South Africa. Sa ngayon ay si Marlon Tapales lamang ang nag-iisang world champion ng Pilipinas, kaya sana po ay manalo si Reggie Suganob ngayong June 16 upang madagdagan naman ang kampiyon ng ating bansa. Pero bago tayo magpatuloy, sa mga nagtatanong kung saan pwedeng makatalpak sa mga umiinit na mga laro sa NBA playoffs at sa mga laban sa boxing, narito na po ang legit na betting site na 1xBet. Mag-register lang by clicking the link in the description and comment section. Gamitin lang ang promo code na SPORTSTIME at pwede kayong manalo ng bonus na up to 7,000 sa una ninyong deposit. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban pa sa when he fought Rigondeaux. Oh, Casimiro got it.